Una man iyan. Ikaw lang kinaunan mo. Tuyog na ito. Tuyog na yan, mga pangit yan. Mga dyan. Parang mo. Ay, Diyos ko. Ay, parang ribo ka mo. Sabi ko nga, diba, wag maingay. O, diba? Niro na naman doon na Nathaniel. Ano daiman? Sabi na eh, magchuchulit eh, ang mga bata eh. Shout out Boss As Tutorial. Shout out Melvin. Bossing, shout out. Melvin, baba mo ba mo Melvin? Mega love shout out sa inyo. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Mega love shout out SSC TV. Hello my friend SSC TV. How are you? Please drop your house my friend SSC TV. Okay. Mag-giraffe. Guardia Joy TV, mega love shout out sa iyo my friend. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng inyong bahay. Guys, may nakapin po tayo sa taas ha. My friend SSC TV, please drop your house. How are you my friend SSC TV? Malabo. Guys, may nakapin po tayo sa taas guys. Pabisita naman po. Pati kung di sa taas. Sarap. Sarap ng kape. Salamat Melvin sa palipad. Salamat. Lagi ka talaga nandyan sa akin, bossing. Kaya, love na love kita eh. Guys, kape tayo, merienda. Mega love shout out sa 4 million in the house. Sa 2 million pala. Guys, merienda, tinapay.
Mega love shout out sa 2 million. Ang kanya dyan ha. Oo nga eh. Melvin nawala si Kwan. Si As tutorial. Kasi hindi ko pininsya eh. Mega love shout out sa iyo, Ryan Sol. Kumusta Manoy, Ryan Sol? Maray na hapon man sa mo Manoy. Siguro dakulaan naman ang sweldo mo ano. Dakulaan ang sweldo mo sa YouTube ta magka 100k ka na eh. Baba po kayo bahay dyan, kapatid na Ryan. Baka may premiere ka. Baka may bagong upload kang video, pwede mo ibaba. Para mabisita namin ni Melvin. Merienda tayo guys. Oo. Nakala na talaga ang sweldo mo sa Waitita. 100k ka na. Oh, baba ko. Guys, patamsak naman pala sa bossing. Sa premiere ko. Nag-start na pala premiere ko. Guys, puntahan nyo nga pala premiere ko baka naman. Nag-start na pala premiere ko. Guys, pa-support sa premiere. Wala mo, nag-start na premiere ko, di ko alam. Guys, pa-support sa premiere. Tamsak lang sa premiere ni host. Sabon nga lang to, nandito na kami sa bus terminal dito sa aming bayan, sa bayan ng Manito. At kami po ay pauwi na naman ng Cavite, tapos na po ang aming bakasyon, kaya ayan po ang aming sasakyan. May isa po, pauwi na po nga kami ng Cavite.
Salamat Manoy sa pag-attend sa premiere ko. Madali lang naman to. 5 minutes lang ata to. Madali lang tong premiere ko na to. Oo, makakapunta ka rin dito, Melvin. Ang lugar namin. Huwag ka mag-alala. Sure na sure ko yan sa'yo. Salamat guys sa pag-attend ng premiere ko. Back to live tayo. Melvin, na daw sa'yo si Ryan Sol. Kape at ikaw. May kape. Salamat daw kapatid na Ryan, sabi ni Melvin, on the way na daw. Tara, ero ka mo.
Sunod na dali. Madali. Hindi, at Bicolano yan si kapatid na Ryan. Kababayan ko yan si kapatid na Ryan. Talagang malaki na ang bahay niya. Nakadikitan ko yan doon sa dating LS na pinupuntahan ko. Yan si kapatid na Ryan. May premier ka? Baba mo premier mo, Melvin. Hindi pa ako nakakadalaw talaga. Sandali, dadalawin ko. 23 hours pa lang. Ito, magtatamsak na ako sa iyo ha. Magbabakas ako sa iyo, Melvin. Sorry, bossing. Ayan, pumasok na sa iyo yung isa. Nagbakas na rin ako, Melvin. Si Rachel Del Moro ang pumasok sa iyo. Rachel Del Moro TV ang pumasok sa iyo. Menju Park, Tamsak at Harang, mega love shoutout sa iyo kapatid na Menju Park. Lagyan po kita ng moderator mo kapatid na Menju Park. Where are you, Menju Park? Yan, may moderator ka na po kapatid. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Kung meron ka pong premiere, meron ka pong bagong upload na video kapatid na Menju Park, pwede ka na po magbaba. Bridjo, Tamsak, mega love shoutout sa iyo kapatid. Bibigyan po kita ng moderator kapatid. Bridjo. Guys, padikit naman po sa nakapin sa taas. Patamsak na rin po sa kanyang premiere. Ay, ikaw pala si Ma'am Hinupa. Opo, kilala po kita, ma'am. Kung ikaw po si Hinupa Channel, kilala ko po. Dati po akong napunta doon.
Walang ano man po, ma'am. Guys, meron po tayo nakapin sa taas. Padalaw naman po guys, padikit para mapalitan po natin din siya. Salamat po guys sa inyong mga patamsak. Tamsak lang po kay host. Dan sa nakapin. Alvin, dan na daw po sa iyo si Bredio Park. Patamsak na rin po sa aking binabang bahay ni Ricky Uragon TV, ang akin pong pang-apat na account, si Ricky Uragon TV, katatapos ko lang po yan na premiere. Patamsak na lang po sa upcoming live ko. Okay po, ma'am. Tatamsakan ko po. Nandito pa ako, ma'am, sa iyong bahay. Ayan po, ang iyong bahay, ma'am. Magtatamsak at magbabakas po ako. Ilalagay ko pong aking pangalan sa dulo. Only channel. Okay, sabi niya, only channel. Ma'am, ito po, 3.73K po ang bahay mo. Tamsak, dikit, kalimbang. At papasok po ako sa iyo, si Ricky Uragon TV ang papasok po sa inyo, ma'am. Uy. Okay. Video. Yan, ma'am, dikit kalimbang po, ma'am. Nakatamsak na po ako sa inyong premiere at nagdikit kalimbang na po. Guys, padikit naman po sa ating nakapin. Ma'am, pangalawang dikit po sa inyo, ma'am. Ma'am Hinupa Channel, pangalawang dikit po sa inyo, ma'am. Magkaiba pong cellphone yan, ha. Hindi po yan isang cellphone lang po. Dikit kalimbang. Salamat po, Ma'am Hinupa. Guys, pabisita naman po ng nakapin natin sa taas. Parang awa nyo na, guys. Baby pa po ang bahay niya ni Melvin Vlog. Ang nag-iisa ko pong member, si Melvin Vlog po, guys. Napaka-legit po niya. Kung kayo po ay nagla-live stream din, pwede pong bumisita yan sa inyo at pwede rin po magpa-member at magpalipad. Australian Kendry. Nandiyan ka pa ba kapatid na Australian Kendry or Bredio Park? Oy. If you are a Filipino, mega love shout out sa iyo kapatid na Bredio Park or Australian Kendry. If you are not a Filipino, mega love shout out to you and good afternoon, my friend. Thank you for your visiting my small house, my friend, Australian Kendry. You have a 917 subscriber, my friend. I just gave you one banana, my friend. This is the other one I gave you.
Susukan sa baon. Hindi mo pagod. Maganda na? Wala ko naman kumbaga. Sinumbog. Sinumbog yun. Kaya budang naman sila sila. Gano'n bigyan. Kalaan. Oo, lang si Suzuki. Suzuki Rider 150. Salamat Ma'am Hinupa channel sa iyong pagpasok ng iyong main. Marami. Ay, Ginoo. Ayan, may moderator na po yan, ma'am. Nilog ko sa kulungan. Magtaon. Ano? Nagslog ko pa rin. Ay, matag sa kuya. Guys, patamsak naman ang ating live, guys. Pa-like and share naman mga kapatid. Para dumami po tayo. At huwag niyo pong kakalimutan na nakapin sa taas, guys. Dumakit ng magagi kayo. Tutulong si Alice. Si Alice. Nandito po ako, ma'am, sa Kawit Cavite po ngayon, Ma'am Hinupa channel. Kayo po, ma'am, nasa ibang bansa pa rin po ba kayo uli, ma'am? Kumusta po kayo dyan, ma'am? Ingat po kayo lagi dyan sa ibang bansa kung nasa ibang bansa man po kayo. At kung nandito man po kayo sa Pilipinas, lagi po kayong mag-iingat din at patnubayan po kayo nawa ng Diyos lagi sa inyong mga ginagawa sa buhay or kung saan man po kayo pumupunta. Umuwi po ako, ma'am, ng last June 20, nitong buwan lang po na to. Umuwi po ako. Ganun pa rin po, tulad na rin ng dati. Baka gusto mo naman ako dyan, ma'am, paliparan ng kahit $1. Baka naman, para makasahod na po ako. Almost 6 months na po, ma'am, ako hindi nakakasahod. Buti nga po, may isa po akong member. Ayan po si Melvin Vlog. May nagpa-member po sa akin. Buti po kayo, nandyan sa Korea. Ingat po kayo lagi, ma'am, dyan sa Korea, ha? Lagi po kayo mag-iingat. Di ba si Hinupa channel po, ma'am, ay si Kuan, si Almari TV? Kung di pa ako nagkakamali, ma'am. Kung di pa ako, ma'am, nagkakamali, ma'am Hinupa, si Almaris TV. Yung dati pong nag-sponsor sa akin nang doon po sa lalaking nakatira po sa may puno ng sagi, puno ng saging, puno ng niyog sa may basurahan at yung nagbigay po sa akin ng last December ng pamasko. Kung di pa ako nagkakamali, ma'am. Iba rin po ba yun? Kasi minsan parang nababanggit yan doon ni Ma'am Almaris TV. Parang nababanggit niya minsan sa live niya at naririnig ko. Akala ko iisa lang po kayo. Si Ma'am Almaris TV po, nasa Korea or nasa China rin po siya. Nag-sponsor po sa akin yung dati doon po sa vlog ko, doon sa lalaking nakatira po sa may basurahan sa puno ng niyog. At ng last December po ng 2021, pinamaskohan niya po ako dito ng last December. Pambili po namin ng pang Noche Buena.
Oh, di ba? Hindi ako nagkakamali. Taga-Korea rin si Ma'am Almaris TV. Kaya kababayan ko rin po yun si Ma'am Almaris TV. Taga Kamsur siya, kung di ako nagkakamali. Bicolana rin siya. Napakabait pong tao nun. Napakamatulungin po. Kahit allowance niya na lang noon ng time na yun. Talagang nagsikap siyang binigyan niya ako ng pamasko. Opo, Ma'am Hinupa Channel. Napakamabuting tao po niya ni Ma'am Almaris TV. Napaka-supportive, napakamabait na kababayan at napakabait na Pilipino. Pilipina pala kasi babae. Kaya hindi pa, wala pong hanggang pasasalamat ng tanging kinababalik ko lang kay Almaris TV. Bali naka 2 times na po siya sa akin noon. Pero yung first time na bigay niya po sa akin noon, sponsor niya po yun doon sa ginawang kong vlog na lalaking nakatira po sa puno ng nyog sa may basurahan. At yung last December po ng 2021, binigyan niya po ako ng pamasko. Hindi po ako nahiya talaga sa kanya, Ma'am Hinupa Channel. Nanghingi po talaga ako sa kanya, promise. Kasi walang-wala po talaga ako ng time na yun at kumbaga para rin din sa mga bata, hindi na lang para sa akin kasi gusto ko rin maibili sila ng kahit yung mga mumurahing damit or kahit konting pagkain. Nanghingi po talaga ako sa kanya, nag-PM po ako sa kanya kay Ma'am Almaris TV. Magka-boardmate kayo ni Ma'am Almaris TV. Bicolana ka rin pala, Ma'am. Salamat po, Ma'am Hinupa, sa iyong pagbisita sa akin. Nabigyan na po kita, Ma'am Hinupa, ng 2 ayuda. Doon po sa premiere mo. Okay. Nawawala ako. Isa sa pinaka mabait kong kababayan or isa sa pinakamabait kong dating member ko po yan si Ma'am Almaris TV na napaka-supportive po at hindi po talaga ako nahiya sa kanya ng time na yun, nanghingi po talaga ako, promise. Hindi niya po yung kusa, kundi hiningi ko po. Kahit tanungin niyo po siya, mabanggit niyo po ang pangalan ko, Ricky Uragon Vlog. Kilalang kilala niya po ako. Walang anuman po, Ma'am Hinupa. Maraming salamat din po. Kasi nang time talaga yun, lalo nang yung Pasko po ng last year, talagang walang-wala po talaga kami nung. Kahit naman ngayon, wala ako. Ganun pa rin. Kaya nga 6 months na po ako hindi nakakasweldo. Taga Legazpi, Albay po ako, Ma'am Hinupa. Malapit po ako sa Mayon. Kinalulugod ko pong binisita niyo po ako, Ma'am Hinupa, at masaya po ako dahil isa sa mga kaibigan ng aking napakabuting kaibigan na si Ma'am Almaris TV, napakabait na kaibigan. Masaya na nga rin ako kay Ma'am Almaris TV kasi monetized channel na rin siya. Dati nang bago pa lang po akong nagla-live, sila po ang mga regular na bisita ko po. Ayan sina Ma'am Almaris TV at saka yung kapatid niya si Ricky. Tapos ayan sina Ma'am Mila Pry na taga Australia, si Dijin Channel na taga Switzerland, si Tuning TV, si Jody Roll na nasa ibang bansa din, si Marbilin Beno,
Yan si Tate Diboy Vlog na taga Amerika. Tapos si Rainy Rio. Yan ang mga dati pong mga nabisita sa akin na mga napuro sila nasa ibang bansa. At saka si Lisel Channel na nasa Saudi rin dati. Kaso ngayon mga busy na rin sila kasi gawa na siyempre na nagpapalago na rin sila ng kanilang channel at kailangan na rin nilang magtrabaho ng para sa pamilya. Kaya naiintindihan ko rin sila na hindi na sila nakakabisita sa akin. Opo, Ma'am Hinupa. Salamat po Ma'am Hinupa sa iyong pagdikit ng main. Salamat din sa iyo Melvin Vlog. Buti nga po Ma'am Hinupa kahit pa paano nagkaroon na naman po ako ng member. Ayun nga po si Melvin Vlog. Kasi matagal-taga din po ako hindi nagla-live. Almost 3 months din po ako hindi nagla-live dati kasi tinatamad na nga po ako mag-live. Puro na lang po upload ng video. Ngayon kailangan ko pong mag-live kasi kailangan ko pong habulin na makasweldo na. Kasi almost 6 months na po akong hindi nakakasweldo dito sa YT. Kaya sana makasweldo na rin ako at kahit pa paano naman ay makuha ko na. Kaya salamat din sa iyo Melvin Vlog dahil halos ang sasahurin ko puro ikaw ang nagpalipad sa akin. Malaking tulong yung ginawa mo sa akin Melvin Vlog. Tawa ka dyan, Melvin. Salamat, Melvin. At sa iyo, Ma'am Hinupa. Salamat din po. Opo, Ma'am. Hinupa Channel. Maliit pa po bahay niyan. Ako po ang nagturo sa kanya mag-YT. Kasi dati po, wala naman po siyang YT. Kaibigan ko po yan si Melvin Vlog. Through video call, tinuruan ko po siya kung paano siya mag-vlog, mag-edit, mag-upload. At kung sa mga settings ng kanyang channel, tinuruan ko po siya. Napaka-legit ko po yan na kaibigan si Melvin Vlog. Opo ma'am, kumbaga yung kaalaman ko po Ma'am Hinupa, sinishare ko rin lang sa mga kapwa natin small YouTuber na gusto rin matuto, gusto rin mag YouTube, gusto rin mag-upload ng mga video para kahit na paano malay natin sumikat, malay natin kahit paano ay kumita rin ng kahit konti na tulad natin na nakita na rin ng kahit kakonti, at least dagdag kita rin po yung pagbablog. Kaya tinuruan ko po siya. Napaka-legit yan po ma'am. Promise po, napaka-legit yan ni Melvin Vlog. Melvin Vlog, every night daw pong naka-live si Ma'am Hinupa Channel, 7 to 11 PM Pinas time. Sabi ko nga po sa kanya Ma'am Hinupa, magsipag lang siya sa pangingisda at ako ang bahala po sa kanyang WH. Wag niyang problemahan yung WH niya, ako ang bahala sa kanya. Basta sipagan niya lang ang pangingisda. Kaya nga po every live ko nakapin siya kasi nag-iisa lang naman siyang member ko.
na napaka-legit. Kaibigan ko po yan. 2 months ko na pong kaibigan niya si Melvin Vlog. Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po guys sa inyong mga patamsak. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Kusa daw siya natutos. Ewan ko sa MLB, kusa ka palang natuto ha. Patawa ka rin eh. Salamat po Ma'am Hinupa sa iyong pabidyo-bidyo dyan. Natawa tuloy si Ma'am Hinupa channel. Oh. O nga po, yung pagla-live niya, kusa na po siyang natuto nun kasi hindi ko po tinuro sa kanya yon na pagla-live. Ang tinuro ko po sa kanya kung paano gawin yung settings ng kanyang channel, yung ilagay sa entertainment, kung not allowed for kids, pakatapos yung pag-upload ng video, paglagay ng picture sa wall niya at paggawa ng thumbnail, yung pa mga tinuro ko sa kanya. Tapos tinuro ko rin po sa kanya yung paano ma-fully verify yung channel niya. Pakatapos yung pagpa-update ng channel niya, ayun. Nag-live. Pero marami pa po siyang hindi nalalaman talaga dito sa YouTube na hindi ko pa talaga tinuturo sa kanya. Kasi kailangan matutunan niya yun eh.
Hindi mo malalaman yun kung wala talaga magtuturo sa'yo. Lalo na yung pag, alimbawa mag-apply ka ng monetization, kailangan talaga may assistant ka ng marunong nun. Yung mga monetized channel na kailangan yun talagang tatanungan mo nung kung paano gagawin yun, at kung paano aalisin yung mga spam message, tapos kung paano aalisin yung mga salitang napupunta doon sa hide message, ganon. Pagkatapos kung paano gumawa ng super sticker, super chat, tsaka member, at kung paano mag-apply ng monetization. Kailangan talaga may magturo sa iyo nun. Kasi ako promise, may nagturo sa akin yan kung paano gawin lahat yan na sinabi ko, itong huling sinabi ko na yan. May nagturo sa akin yan yung mga monetized channel na hindi pwedeng ikaw lang nung, kasi pag nagkamali ka dun, lalo pag-apply sa monetization, nga. Connected na po sa inyo to, Melvin Vlog. Saka na lang po yung main ko, sabi ni kapatid na Medyo Park. Budol talaga. Kapatid na Medyo Park, nandito ako sa bahay mo ha. 47 subscriber. Ito kapatid na Medyo Park. Ibibigyan po kita ng ayuda kapatid. Panoorin ko lang po muna. 1 minute lang naman to, tapusin ko na. Bago pa ako magko-comment, magdidikit kalimbang. Anong tawag dito sa shell na to? Dami naman. Ang dami naman ng shell na to. Parang tulya. Masarap naman ito. Ayan ha. Yan nyo po, didikitan ko. Malay mo, lumago to, di ba? Parang ito lang akin, pinalalago ko lang. Skip ko po na po ang harang, ma'am ha. May harang na po kasi hindi naman to monetize channel, kaya skip ko na lang po. Ayan po, ma'am oh. Unang bigay sa inyo, ma'am. Walang anuman po, ma'am. Ito po, ma'am, pangalawang ayuda. Salamat po, ma'am Hinupa. Salamat. Salamat, Melvin, sa iyong pa-video-video, Melvin. Salamat, bossing.
Pangalawang ayuda, ma'am, kay Medyo Park. Hindi J, BG. Yung G as in goat. Pag J kasi iba lalabasan nun. Wag mo kasing gawing J, BG, B tapos G, ganon. Wag yung J, ganyan. Wag as in jar. Yan, ganyan. Okay. Pag BJ kasi iba yun. Tawa ka nga, no? Iba naman kasi. Pa-BG-BG, hindi yung J. Pag sinabing BJ, iba yung BG-BG sa BJ. Magkaiba yun. Wag kang ano dyan, Melvin Vlog. Hindi ko naman, okay naman yung pronunciation ko ah. Salamat sa iyo Melvin sa pa-BG-BG. Iyon ang sinabi ko, di ba? Hindi ko naman sinabing pa-BJ. Wag kang, parang jacks lang. Oh, siguro ginagawa mo yan. Green-minded ka kasi Melvin Vlog eh. Kaya naisipan mo. Napaghahalata. Wag mo halaan kasi ng green ang kaisipan mo. Sarap mahiga. Lumilim ang kalangitan.
May balik na iba itong taka. Opinion-minded ah. Hindi wow. Jangan dulu pada ibu rumah datang. Jangan dulu ngisi terus terus. Tawag ko sa iyo dyan, Melvin Vlog.
Salamat, bossing. Meron. Shout out sa mga kasamaan mo dyan, Melvin sa spa. Shout out nga pala doon sa kababayan ko doon sa lugar namin na isa na rin vlogger ngayon, si Tam Bicolano Vlog. Mega love shout out sa iyo, Tam Bicolano Vlog from Manito Albay. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Malaglag talaga yan. Hindi yan malalaglag. Grabe ka. Ano yan? Ang luwag-luwag na ng ngipin ko para malaglag. Ano yung kusang nalalaglag lang? Huwag kang ano nga dyan, Melby. Patawa ka eh. Ano yun? Hindi ko mamamalayan. Malalaglag na. Kahit magsalita pa ako, hindi yan malalaglag. Ano? Na ano? Nain. Hanap na. Dahil na, hanapin mo dahil. Ay, ano pa yan? Diba nagbakal naman yung suluwang ito?
Editing. Editing. Edi wow tayo mong dilaw. Nalinalangaw. Saan ka nagkuha? Jess, nag-ano ka? Saan ka mo nagkuha kwarta? Nag-anap. Nag-anap. Nagkahanap. Okay lang ano, para ribo ko basta dahil sa namaling digdi. Ito ang cellphone maud sa baulas. Eh? Ano ini? Hindi mo lagi pagkulang sa kumita sa iskista ito. May pinura kaya. Ang daso. Niya sa iskista. Malulot na ako na. Sulit ko. Ano plato ko?
No. Mira. Sultan. Hindi, tibad mag-appear na sa iyan.